what's up mga ka-ex? Ay, tamo kay Tor, tamo dire kan sa among sa nature place, dire sa Isla Dagami. Tara, ato lang tawon lang lugar dire. Mo ka dire tugod taglakaw dire mga ka-ex, tugod taglakaw. Takay man ang mga nature, lantaw to sa mga ilang mga trial trip mga ilang what, ilang place, nature place. Yo, nakatadri karon silang entrance dito sugod. Lantaw to agit silang tulay-tulay. May mga ginagmay na cottage ko na pakita. Pamuman. Kayo. Mga malaag niya mo diri pohon, makasuroy mo diri sa Isla Dagami, Torno, sa nature place. Diri sulod to silang kuan, puntahan nga. Agit ang tulay-tulay. Agit sa puntang tulay-tulay. Kita sugod eh. Ano na? Okay lang tulay-tulay. Abang din makita to ba? Kauban din ay mga bisita po natin mga boys na to, Isla Boys. Ito ko niya ipakita ng lagre. Mga Isla Boys. Babay mo, Isla Boys. Wala mo. Birirata, magdam nata, kuyuga. Ana ang mga yawa sa pungi Sakaon na to na aspi halaga paya muraga sigangagan ang triyaw sa kalunda. Sakaon to na ilang triyaw. Taas. Nakita niyo triyaw. Nakita po. Wow, sorry kay guys against the light yun. Dali na mo. Gawan to na makay. Kami kailang lugar Pisco, kailang lugar ni Tagre. Pisco, kailang lugar yun. bola lang yan. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Nature Place! Welcome to Nature Place! Amoy mga limdol na baligyan ng limdol. Pakita, displayan na sa limdol nila. Mo na lang display ang limdol. Pili lang mo niya. Sulod na silang kuhan sa ilang studio. Band studio na po isla yung mga drum po na tupita. Pakita mo itong mga design po niya. Uncle Nick Alistado. Yan ang Nature Place nila. Tara o. Bakit? Dito yung lugar. Ayaw. Guwapo kayo mga design. Wala. Saka yung mga design rin o. Mga art pa rin siya tanan. Nature place, mo lang lugar. Is kayo tawag lang lugar di Prabuyag, dako lang lugar. Nature place. Sa treehouse nila. Malang treehouse mga ka-ex dire sa sulod. Nakita naman yung gina kay ako naman nang gisulod kay na mga ka-ex so kaya na mo na sila located to Torno, Isla Dagami. Nailan na niya tumoy sa basakan dapit. Tsada kay lang lugar dire. Tawag ni siya nature place. Wala po kayo tabayan din mahapon kay hangin kayo sa mga way kadate karon 14 ari ra mo dre. Narapos lay wanda ka ng gagmay nga payag-payag mga abang-abangan, pwede mo abang barato ra. Sa 100 ra. Ang 100 ra ang abang na good for 4 hours. Ali ra ka mo karato na sa kaon lang treehouse diri sa sakal lang treehouse ba? Iwapo na kayo treehouse diri. Diri yung makita sa Isla Dagami. Located to Torno, Isla Dagami. At kasulod ra mo diya sa Pilipinas dapito sa tunga-tunga sa Basakan. Nature Place. Sa kaon na to ilang kuan, itong treehouse. Cute ilang treehouse. Diri na mo makita yung ani. Baho ko no, duga. Grabe kataas ilang treehouse bitaw mga ka-ex bitaw. Taas kayo. Ug kinsa po tong mga broken hearted na way ka date karong Valentine's. Akara mo dire rin. Iambak nyo, sagit mo nga. Wa mo'y ka date! Wa mo'y ka date! Wa mo'y ka date! Tutulog ako na, hindi ako nagmumara nyo. Ay, pati mo lang. Sakar ka? Ako ang videographer. Lloyd, ang kaya. Shout out ang videographer. Ivan Pinggol. Nagkasuba na siya. Saka taon rin. Oro mga ka-ex, oh.
kaya sana'y maibigan mo ang awit kong ito para sa'yo. Dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo, sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo, wala na nga akong mahihiling pa kundi ikaw. Ikaw ang kailangan ko. Kaibahan po nyo. Pwede mo magtagay. Pwede mo magtagay rin magabi eh. Ay, kailot ka dito ka. Magbunga. Marami na po nyo. Magbunga ha. Pakita po nyo katriyaw si. Ipakita ang background sa tanan. Mga tao sa ubos, pakita po. Pero mga tao sa ubos, oh. Wala sila, babay. Wala na, di ba? Gwapo kayo mong treehouse dre. Dire na ninyo makita sa bahay. Located to Torno, Isla Dagami. Nature Place. Bye, Nicasio Alistado. Salamat. Oh, sige, pakita. Salamat kayo mga ka-ex. O gusto mo ani, pwede ra mo pungutan na Isla Dagami, makabalo na sila. Makatultol na dire, apay baog kasi sa Isla Dagami, kinatumihan sa basakan. Salamat mga ka-ex, katul lang.